Hey everybody, welcome back to my channel mga Ka-Erls and welcome to my cooking show. Today's video, magluluto tayo at kakain tayo ng aking version ng Tuna Carbonara. Hindi po to sponsored mga Ka-Erls. Gagamitin natin ang century tuna. Ito na nga, atawagin ko tong Tuna Carbonara a la ravendg. Yan! Ito na nga mga Ka-Erls, ang itong mga ingredients papakita natin sa inyo. So, meron tayo dito, unang-una ay ang tuna, century tuna, Alaska evaporada, Nestle cream, itong pasta natin. Murang-mura lang itong pasta natin ng mga Ka-Erls. Ano lang siya? 20 pesos, parang isang ganito, pang ano lang siya, merienda. Tapos itong tira-tira nating butter. At of course, meron tayong sibuyas. Meron tayong tira-tira nilang butter na yan. Sana magamit natin siya na matiwasay. So, ayan. Dito ka na. Tumayo ka na, Gina. Nakita niyo ito. Meron tayong kawali ni Aling Basyang. At so, bubuksan na natin siya. Medyo nakakahiya pong aming mini gasol. Ano ba tawag sa mini gasol na ganito? Gasolito. Super kalan. Gasolito? Saan nagagaling? Buksan na natin siya. Tanggalin muna natin siya, Gina. Pasensya na po kayo. Hindi po. Natatawa kayo. Eto, nabuksan na natin siya. Okay. So, ilagay na, ang una-una natin gagawin, iaano natin yung mukha natin detail para charot. So, ilagay natin ang ating kawali. Dapat pakita mo yung ito, ipapakita mo para hindi naman nakakahiya sa mga sangkatauhan, China. Okay, ganams. So, yan, painitin mo natin siya kung mainit na siya. Lagyan na natin ng butter. Hindi natin patagalin ng mga usapang ipild. Butter ba to, Bessie? Butter to, iba ako nagkakamali. Pagluto ng butter kapag mahina ang apoy. So, lakasan natin. Itodo natin yung apoy. Medyo hinahangin nga lang yung apoy. Kaya po. Ayan, dahil nastula pa tayo ng bintana. Habang nangyayari ang mga yan, lulutuin na natin ang ating pasta. So, habang nangyayari yan, lagyan natin ang pasta. Hulog pa. Okay na yan. Balik ulit siya para na siyang na-rep. Lagyan na natin ang ating sibuyas muna. Okay. Bakit parang walang apoy? Ang lahangin ang kusina. Okay, after po natin ilagay yung sibuyas, ilagay natin ang ating bawang. Ito nga bang hinihintay. Diba hindi sinasama yung sabaw? So ito na, yung tuna lalagay na natin after ng bawang. Pero, tanggalin natin yung sabaw niya. Dapat yung ano lang. Ilagay na natin ang ating tuna. Ayan. Mga sabaw. Ow! So, yan, nalagyan natin ang ating tuna. Haluin lang natin siya ng mabuti. So, after natin ilagay ang tuna, mamamakay ng itlog. Tapos, huwag nyo na ituloy yung pagka-carbonara nyo. Omelette naman kami. Charot. Actually, ngayon ko lang ito itatry, yung carbonara. Pero lalagyan po natin ng magic sarap. Konti lang muna. Konti daw. Pero ang dami na ilagay. Pero para then, next thing. Lagyan natin itong evap nyo. So, lagyan natin itong isa pa.
vlog ng ganito. Ako na. So, wala natin ng ano pa more malis sa. There's to show to the mapa! So, habang nangyayari yan. Hindi. Pwede ba yung paminta or parang malalaki mo? Yung P200. Walang pino May eh. pino yata. Ano detail? Meron detail. Ala, beses, sorry. Dati pang hindi ko na nakarating ako yung mga pin. Tapos pinag-ganyan na yun. Oo, gutom na ako tapos mabalag pa pala siya. Mabait na kaibigan. So, ayan. After nyan, Patis na yung menu. yes, ito yung anong paminta. Natikman ko na ito yung sa akin. Patis na? So, lagyan natin ng cheese, mga ka-Erls, habang niluluto. Tapos, mamaya yung ibang cheese pa natin. Matutunaw ba to? Pero Ito talaga eh. Feeling ko, ano na to, luto na to. So, tapos na ang pasta. Ay! Agad, Shane, Alin. So, yun mga ka-Erls, tapos na kami magluto. Ito ng aming hindi kita. tuna. Ay, hindi siya kita. Ayan. Ano tawag dito? Tuna carbonara. Wait lang. I-judge natin kung ano bang naging lasa ng ating. Natapon pa siya na! Sabi ko talaga Wala eh. pang 5 minutes. Wala pang ano yan. Ganyan rin naman kayo, di ba? Oh, true. So, ayan. Tikman na natin. Tama na yan yung halo-halo. Laglag na lahat doon siya. Nalaglag na lahat. Okay. Gawa ka na. Excited naman ako. Naka-excite. Diba, ang bilis lang mga ka-Erls. Sobrang bilis lang. Ilang minutes ko lang naluto, di Bench? Mga 1 minute 1 minute lang. Diba? So, ito na yung judge natin. 1, 2, 3, go. Masarap. Fairness! Kaso parang kulang lang sa tuna kasi Isa lang yung tuna na, nilagay. oo. Pero carry lang. Harap. Tsaka murang-mura lang. Kasi parang nakaano lang ako nan. Less than 200 pesos. Meron ka ng ganito. Kung gusto mo, depende sa'yo kung gusto mo maraming tuna. Kung gusto mo ng mas marami, mas creamy pa. Hindi namin nalagyan ng cheese. Gusto mo pa rin ng cheese? Parang okay na. Oo, parang medyo maalat na siya eh. Sakto na yung ano niya. Well, perfect na sa Coke. Yes. Meron ko ba kayo? Yun lang. Wala. Meron ako pineapple juice. Tingnan natin kung bagay yung pineapple juice sa carbonara. Meron ako pineapple juice sa ref. So, Rob, in fairness, I'm so proud of myself na first time ko magluto ng tuna carbonara. Madali lang pala siya, as in, di ba? Sarap. Perfect din naman. Parang nasa restaurant, yung parang order ko ng pineapple. Nice. Pineapple. Ano naman? May sakit kasi ako, kaya sabi niya pumunta daw ako dito. Ipagluluto niya daw ako. So, in-expect ko on my way, nagluluto na siya. Pero pagdating ko dito, hindi pa pala siya nagluluto kasi ibabalag niya daw to. Siya yung taga-video. Tagal mo yung taga-video. Okay, i-rate mo na ang naluto ko para sa'yo. Wait lang, isa pa. Eight. As a friend.
gutom lang ba ako, kaya nasasarapan ako. Ay, grabe siya. Hindi, pero masarap talaga siya. Nakulangan lang talaga ako sa tuna kasi isang malaki nilagay. Hindi masyadong nalasahan, pero okay naman. Ang creamy. Kasi na may isang tuna na inulam ko na kahapon. Wala kasing choice. Madami na Sarap pala, naman, no? diba? Parang isang pasta lang siya. Isang pasang ganun. Alam niyo ba kung magkano lang yun? 22 lang yun. Ang mura din eh. 22 lang yung ganun. So, pang merienda talaga siya. Yung isa nabuksan namin, so... Ewan ko ano mangyayari. Kaya dapat na yung siminaw. Sinakpan mo na ba? Hindi pa. Mga Ka-Erls, salamat sa inyong pagsama sa amin kasi 6 minutes na to. Ilang minutes pa yung pagluluto. So, yun na, magpaalam ka na. Paalam. Nga pala, shoutout dun sa mga nagpapa-shoutout. Thank you for watching this video. Sana may natutunan kayo at sana try nyo rin to sa bahay nyo kasi sobrang mura lang at saka masarap siya kapag nagugutom kayo. So, 200 pesos lang meron na kayong ganito. Bubusog talaga kayo ng sobra. Hindi na naman natapos itong pagkain na to sa buong video kasi hahaba na naman siya. Mga Ka-Erls, thank you very much again for watching and please don't forget to subscribe to my channel if you haven't. And of course, give this video a thumbs up and share this video to your friends. Thank you so much and as I always say, Ano yan? Sabay na lang tayo. and as I always say, don't just dream, make it happen. See you in my next video. Bye-bye. Ano na?